Magandang umaga Pilipinas, baksyong morning po sa inyong lahat. Sumasa inyo na naman po ang programang Kia Kababaihan in Action. Araw po tayo ngayon ng Martes, January 25, 2022. Maliwanas na umaga sa inyong lahat. Mainit-init na ngayon mga ka-aksyon.
Tinik na ang araw. Mayus, kamusta naman doon sa mga ka-action natin na nakakarami na ng tinapos na trabaho ngayong araw na ito. At eto mga ka-action, samahan niyo po ako sa programang ito hanggang alas 10 na umaga. Yan ko na naman po kayo mga ka-action. Ang atin pong text ng 0922-852-1161. At ang ating Facebook page, DWCM Action Radio Pangasinan. Pa-like na rin mga ka-action. Like, share. Etong aming Kia fan page. Huwag kalimutan mga ka-action. Yan, dyan po babasahin yung inyong mga komento, yung mga public service announcement, reactions and suggestions para mas lalo pa pong gumanda itong ating talakayan sa programang ito mga ka-action. Bago tayo magtuloy-tuloy, dito sa ating pag-uusapan ngayong umaga ito isa muna tayong balita mga ka-action. Sa unang 3 linggo ng taon, nasa critical risk case classification ng Pilipinas at sa pagpasok ng huling linggo ng Enero ay bumaba na ito sa high risk case classification. Ito ang binahagi ni Health Secretary Francisco Duque III at aniya sa nakalipas na 7 araw bumaba ng 18% ang naitatalang bagong COVID-19 cases. Sinabi ni Duque na kay Pangulong Rodrigo Duterte, sa Metro Manila ang 1 week of moving average na reported daily cases ay bumaba sa 7,328 mula January 18 hanggang 24 at mababa ito ng 56% sa sinundan na 16,547. Nabanggit din nito maging ang mga katabing lalawigan ng Metro Manila ay nagpapakita din ng pagbaba sa mga naiulat na bagong kaso samantalang hindi na umakyat ang bilang sa iba pang bahagi ng Luzon. Ngunit may mga pagtaas naman sa iba pang bahagi ng bansa pag-amin ng kalihim. Naibahagi din ni Duque ang pagbaba sa moderate health system capacity ng bansa kasama ng intensive care unit utilization rate at hospital total bed utilization rate. At aniya, ang magandang data ay tatalakayin ng Interagency Task Force o ITF para maikonsidera sa posibleng pagbaba sa Alert Level 2 ng Metro Manila at iba pang lugar pagpasok ng buwan ng Pebrero. This news is brought to you by Celine Plus Syrup. Tulungang gawing fully loaded ang immunity nila with Celine Plus. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ayan mga ka-action, tuloy-tuloy na tayo dito sa ating programa. Ayan, may sinasagot lang tayo. Importante dito ay. Maksyong morning, Sir Jess. Yan, ang ating maaga na viewer. Nakatabay o naka-monitor din dito po sa ating programa. Thank you po, Sir Jess. At eto ngayong araw na to, pag-uusapan po natin ang patungkol sa happiness. Yung kaligayahan po natin. Maraming mga factors kung ano ba yung nagdudulot ng ating siguro kasiyahan natin, ng kaligayahan natin sa buhay. Diba mga ka-action, maraming mga factors yan at yan ay ating isa-isahin na pag-uusapan ngayong morning na ito. Yan, mga aksyong morning at ayan, pinapabati ni Texter 1580 si Van Cernan Bozon. Hello po Sir Van Cernan Bozon ng Lingayen. At hello po sa inyo. Yan, dyan sa DepEd Division Office, dyan po sa Lingayen. Hello po sa si Sir Pitts pala ito. Hello po sa inyo Sir Pitts. Kamusta po kayong lahat dyan? Yan, ang mga teaching and non-teaching personnel ng DepEd Division Office.
Hello po sa inyo. Salamat po sa inyong pakikinig sa mga programs ng Aksyon Radio Pangasinan. Ayan, balik tayo. Yung pinag-uusapan po natin, itong bakit, ano ba yung magandang, syempre isa-isahin pa rin natin yung mga magandang naidudulot na kasiyahan kapag tayo ay masaya sa buhay natin. Yung sabi nila, ang tao kasi walang, hindi siya kontento sa mga bagay-bagay. Pero meron din namang mga taong kontento pa rin naman sila. At ayun yung nagdadagdag sa kanilang yung happiness nila. Dahil hindi na sila gaanong nag-expect. Yung expectation, kung minsan kailangan din daw na babawasan din natin. Kasi kung minsan, pag hindi natin narating, hindi natin nakamit yung expectation, hindi po lumabas yung mga yan. Yung expectation versus reality, minsan naapektuhan yung ating, maging yung ating happiness, di ba mga ka-aksyon? Pero huwag po natin kakalimutan at sa mga nakalipas na mga taon-taon at hanggang sa ngayon pa rin, ang dami yung mga sinasabi nila na promising, yung mga secret to happiness na sinasabi po nila. Meron pa ngang mga tulad ng minsan din ay ginagawa po natin, naghanap din tayo ng mga mababasa po natin kung saan nakasalaysay dyan, nakalathala dyan, kung ano ba yung mga bagay na maaaring magpasaya sa isang tao. Happiness, paano natin makakamit ito happiness na yan? At naghahanap din po tayo ng mga mapapanood po natin. Alam po nating magpapasaya po sa atin. Kasi 'di ba, ang dami na ng problema natin sa ngayon. Nakakabangon na tayo dito sa pandemya. Di ba mga ka-aksyon? Pero sabi ng iba, bakit ubusin daw natin yung mga time natin sa ganyan? Kasi sabi nga natin kanina, merong yung mga factors talaga na nagbibigay sa atin ng factors na masasabi po natin siya yung pwedeng maka-affect o kaya naman nakakatulong para makamit natin yung ating happiness. Yung iba pwedeng mag-focus na lamang sila doon sa pag-boost, pagpapalakas ng kanilang productivity habang tayo ay merong pang malakas sa pangangatawan. Diba, sige go tayo doon sa mga bagay na, lalo siguro may mga goals ka. Kung ang gusto mo makapagpundar ka, sige, go ka lang ng go kasi yun ang happiness mo din. At happiness mo din na makita na may magandang resulta. Of course, sino ba namang taong hindi magiging masaya kung sabi natin magandang resulta? Yung ibang mga tao nag-focus sila sa pagpapalakas ng kanilang productivity at sa kanilang makamit nila yung tagumpay nila. Rather, na magkaroon sila ng positive emotion. Minsan nandyan, kasi kakambal na din nung productivity natin, minsan merong failure, di ba mga ka-aksyon? Pero alam niyo naman, kapag nagkakaroon ka ng mistakes, may mga pagkakamali, yun uli yung iniisip mo. Parang nag-iisip kang mabuti, ma-realize mo, ito para yung mali. Tapos kailangan mo uli na siguro baguhin kung ano man yung step na ginawa mo nung una. I-improve mo pa. Pero mas yung iba naman, depende din daw naman doon sa siguro kung ano na yung narating nila sa ngayon o ano na din yung kanilang edad sa ngayon. Yung iba mas gusto na nilang asikasihin yung kanilang health dahil yun din ang magiging part ng kanilang happiness. Wala silang sakit sa katawan. Ayan, nandyan na sila ay masaya. Kaya ano pa yung mga kung kailangan mo pa daw ng extra motivation para ikaw ay mas maging masaya ka pa, eto yung ilan sa mga kailangan mo na tignan, i-check, pakiramdaman, i-observe. Una, sabi din nila, pag masaya ka ng tao, napoprotektahan mo ang iyong puso. Yung love at saka ng happiness, pwedeng hindi siya actually na nag-originate doon sa puso natin, pero
eto yung sinasabi nila na isa sa mga dahilan bakit daw mas nagiging malusog yung ating puso. Literally. Dahil yung happiness, siya yung nakikita din po nila na dahilan ng ibang dahilan kung bakit yung ibang mga tao ay meron silang mas mababang heart rate at blood pressure. Nakita nila na halos 30 times na mas yung mga tao na mas masaya, mas kontento sa kanilang buhay ay mayroong mas malusog na puso. Mas lower daw yung heart rate. Ano mga taong yung sinasabi doon sa studies, yung mga pinakamasaya, 6 beats slower per minute yung kanilang naitatala nung na-inobserve nila yung kanilang heart rates. At yung mga happiest participants ay meron din silang mas maayos na blood pressures. At dahil dito, nakita yung link, yung ugnayan sa pagitan ng happiness at measure ng heart health, kung saan yung heart rate ay nire-refer o kaya naman ang tinutukoy dito yung time interval sa pagitan ng heartbeats at siya ay naiuugnay sa iba pang risk sa ibang mga sa ibang mga karamdaman. Pero sabi nga nila mas healthier din yung kanilang puso. Eto pa, pangalawa dito, yung happiness, mas napapalakas din daw nito yung ating immune system. So ngayon, ang kailangan natin maraming happiness. Para tumibay yung ating immune system. Maraming happiness. At tapos pagsunod na rin syempre sa minimum health standard. Yan, madalang din daw talaga. Hindi gaanong tinatablan ng sakit o panghihina ng katawan yung mga taong masasaya. Parang hindi mo din daw siya masasabing coincidence lang na yung mga masayahin na mga tao ay hindi sila sakitin. Ayan, mayroong isinagawa na ng mga pag-aaral din na dito kung saan tinignan nila yung mga taong meron silang positive emotions, yung mga taong energetic, kalmado sila. Alam mo yung hindi naman sa wala silang pakialam kung ano man yung sitwasyon na nangyayari sa kanila, pero nandun silang kalmado kasi alam nila kung ano yung pwede nilang gawin. Alam nila siguro na malusutan kung ano man yung siguro nandyan na problema. Alam nilang isolve kung ano yung mga problema. Etong mga taong ito, yung mga energetic, isinailalim sila sa ilang araw na quarantine. At nakita nila na doon sa daan-daang taong isinalim po nila sa experiment na ito, sila yung mayroong most positive, yung mga participant na mayroong most positive emotions ay lesser na nagka-develop sila ng sakit. Yung iba, nagkaroon sila ng sipon, nagkaroon sila ng siguro yung iba nilagnat, yung iba nanghina yung kanilang katawan. Ayan, doon sa mga taong less ito, sabi dito mataas yung percentage ng mga tao na nagkaroon sila ng less sickness nung sila isailalim din sa pag-aaral. At
At yung iba na binigyan nila ng, meron pa din yung mga isinailalim po nila sa siguro may yung mga may vaccination. Yung iba kasi sa kanila may mga health issues sila. Pero nanatili sila na merong positive emotion. Ang nakita dito yung mga may positive, may mataas yung kanilang positive emotions ay twice na mas mataas yung antibody response ng gamot na ibinigay sa kanila at yung vaccines na ibinigay sa kanila. Senyales daw ito na robust immune system nila, mas lumakas pa yung kanilang immune systems. Eto, pangatlo din mga ka-action, yung happiness, nalalabanan din niya yung ating stress. Meron at meron na time na yung happiness mo, meron at merong level na naibababa ng happiness yung stress mo. So ayan, titignan natin kung paano ito mga ka-action. Pagkalipas lang po ng ilang paalaala. Kia, kababaihan in action. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan. Ang nang...
Tuloy-tuloy na po tayo dito sa ating programang Kia Kababaihan in Aksyon. Kasama niyo pa rin po ako, Action Dove Tibakay. Sa ating technical department, nandyan pa rin po Action Conrad Alvarez. Sa mga late tuners, pinag-uusapan po natin etong happiness. Ano yung mga factors para ikaw ay mas maging happy? At ano ba yung naidudulot nito sa atin, di ba? Ayan mga ka-aksyon. Bago tayo magtuloy-tuloy, ito muna. Isa munang balita mga ka-aksyon. Binalaan ng National Task Force to End the Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC ang mga presidential aspirants sa tinatawag na bogus na usapang pangkapayapaan sa Communist Party of the Philippines New People's Army National Democratic Front o ang CPP-NPA-NDF. Sinabi ni Undersecretary Lorraine Marie Badoy, NTF-ELCAC spokesperson for sectoral concerns, na ang communist group ay classified internationally bilang terrorist organizations. Dahilan upang hindi pumasok ang mga kandidato sa pagkapangulo sa negosasyon sa mga ito. Ang payag na ito ni Badoy ay kasunod ng television interview noong nakarang linggo sa mga presidential kung saan ay sumagot sila ng yes sa tanong kung ipagpapatuloy ng mga ito ang usapang pangkapayapaan sa CPP, NPA, NDF. Mula sa peace talks na pinasimula ng gobyerno sa nakalipas na panahon, sinabi ni Badoy na ang lessons learned ay kailangan na makita ng mga ito. Never again na makipag-negotiate sa mga terorista, sinabi pa nito. Aniya, nakakaalarma para sa NTF-ELCAC ang pinakitang grievous error in judgment ng 4 na presidential aspirants, lalo pat sila ang tinuturing ngayon bilang kabilang sa most powerful people sa bansa. Aniya, kung ang presidential candidate ay sincero sa pagmamahal nito para sa bansa, kailangan na turuan ng mga ito ng kanilang sarili ukol sa nature ng kalaban at ginamit na methods ng mga ito para magdala ng kaguluhan sa bansa. Anya pa, sa bawat pakikipagnegosasyon ng Philippine government ukol sa usapang pangkapayapaan sa communist terrorist groups, ang mga men in uniform ay namamatay, habang ang recruitment sa hanin ng mga mahihirap at kabataan ay nanatiling highly active at sinasamantala ang pagsisikap ng pamahalaan na matamo ang pagmatagalang kapayapaan at paggamit ng negosasyon upang protektahan ang mga ito. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Yan, binabati ko po ng Maksyong Morning, mga nakikinig nanonood po sa ating programa. Hello, Ma'am Leilani Manangkil Magno. Wow. Relax na relax, Ma'am Leilani. At kay Joyce, hi Joyce. Ito, ayan, happy yan. Kanyang mukha, oh. Indian Rosario Montemar Passion, Maksyong Morning po sa inyo. Kay Sir Salvamar Cancino. At kay Sir Jess, Maksyong Morning po sa iyo. Ganon din kay Ma'am Rosalie Binoy Mahinay. Hello po din po sa inyo. At kay Kuya Roland Anawe. Hello po sa inyo. Hi, sir. Kamusta ang magaling na photographer ng PIA, Alocos? Ay, at pakamusta na din sa iyong baby, Sir Mel. Sir Mel Aguilar, yan, kamusta ka din? Eto na nga, ituloy na natin ito. Lako, dapat nakikinig ka dito, Sir Mel Eto, yung happiness, nako-combat niya yung stress. At sabi dito, dahil lang stress, hindi lamang siya yung nakakasira nung araw mo on a psychological level, pero natitrigger din niyang ilang biological changes doon sa ating hormones at sa ating blood pressure. At ang katapat naman yan kapag nandyan, siguro mataas yung happiness mo.
nahaharang niya itong effects na ito. Or at least, nakakatulong siya para makarecover ka ng mas mabilis. Syempre, doon sa iba, depende pa rin siguro doon sa yung nangyari, nung cause ng stress mo. Pero unti-unti pa rin pa dyan na nag-uumpisa, bumabalik yung happiness mo. Ayan, nako-combat na. Ibig sabihin, nako-combat mo na yung stress mo, nalalabanan mo na yung stress. Yung mga masayahing tao din, lesser or fewer. Kukunti lang yung nararanasan nilang body aches at body pains. Dahil syempre, literally, yung unhappiness ay pwedeng maging mas painful. At dagdag na rin po natin yung happiness, nakukombat niya yung sakit at disability. Or alam mo yung kahit nandyan, nakikita mo sila na physically disabled sila, pero masasaya silang mga tao. So walang negative na effect sa kanila kung ano man yung meron sila dyan. May kapansanan man sila. Diba? Dahil siguro nakafocus sila, na-develop na nila na mag-focus sila doon sa mga bagay na pwede nilang magawa. Na sila ay sa kabila ng kanilang kondisyon, sila pa rin ay productive na mga tao. Ayan, ano pa ba yung mga factors po ng happiness? Andyan yung love, yung nag-spend ka ng oras mo doon sa mga taong mahal mo. Yung iba din, factor din yung siguro nagagawa nila yung exercise nila, yung routine nila na pag-exercise. Ayan, para doon sa iba, second biggest factor nila ng kanilang happiness ay yung pag-exercise nila. Dahil na yan, napapanatili nilang malakas yung kanilang pangangatawan. Yung iba, yung nakakapag-relax sila, isa sa mga factors ng happiness ng isang tao. Worry-free ka, wala kang gaanong inaalalang problema. Kaya ikaw ay medyo mas relax. Sa trabaho naman, diba? Sa trabaho, anong pwedeng maging factor ng happiness mo dyan? Yung pakiramdam na ikaw ay pinapahalagahan. At nadidevelop ka professionally. Diba? Merong nasusuportahan kayo dun sa mga kinakailangan mo pa na siguro na training para mas mahasa pa yung skills. At saka yung nakikita nila yung pinapahalagahan ka bilang isa kang empleyado. So, isa yan sa factor ng happiness mo kung sa trabaho itong pinag-uusapan. Kung sa pagkakaibigan naman, nandyan yung siguro yung mga yung kaibigan mong nakakapagpa-saya sa'yo. Alam mo yung nakakahagik-gikan mo. Alam mo yung nandyan na marami kang kaibigan, pero nandun meron kang friend talaga na alam mo yun, yung mga simpleng bagay talagang napagtatawanan po ninyo. Kaya naman nakakapag-usap kayo deep